Nilirin ang Diyos na. Yes. Amerika, Messi. Sige. Welcome po sa aming YouTube channel. Together with the band. Yeah. Well. Happy birthday, Tatang Bento. And together with Myron Miss Myron. Aku keliruan, ikut membaru, ikut Mesti tak kau melihat, is what I got in my way.
ng bahay ay halide si Paso. Kung nalalambay ikaw, iwasan pa rin ang paso. Lahat ay nagtatawang, sexy ang sarili mo. Sisipin mo pa rin tulugan, abot ang hapit, bilang pagloon. Kung nilayon ang nalalaga, recordes na rin kukulang. As long as pisting kalat ko, uling ibigay magpapatago. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la mamalikan ka natin, lunes na yan ang paborito. Bayarin mo na magmatis, pawagis, at dahil sa huli mo. Basta sa tuwing Sabado, ka namin tatapay mo makakatapo. Teka mo sa mamalikan, tingal doon, uling sisimba ko. Yeah, thank you so much po. Sabihan kong maus ko, karetang subscriber kay YouTube channel. Sana masaya ako, pwedeng oras sa hindi. Yang gusto manalo, kaya ako na atuan.
Totalmente na invertebrado. Nakbetong pinito, yung kakulangan mo. Kung ngayon ito tulong, hindi kang losa, hindi nga kiramdam, at meron kang alam. Kailangan ako, dahil mag-service ka, hindi catering, hindi nakita nila, pero magandang akong napansin, tanong mong wait mga santing langan, yasa lang magmuto, akong mapansinan, isang tinuturo, pinagsikan takal, lanong patangin, sabihan talaga, mayayari nemo, hindi kong programa, ang popeng celebrant, abang sinagbuyo, itutok niya lahat, itong kayang kama, pero magagyaman, kakong napansinan, yung kayang anak, saw-saw lang, ewa rin natuturo, yung natatagan, hiningan sayang, ang karelang tatang, ang may tatang betong, at may maligaya, tinaldo ng berde, hilabo siya, pero magandang man, o yung piyagit lang, mening kamagap na, may magandang mo nila, sila nga largo, betang magtagan, pero hindi luto, at mupang karakal, lamang iyerin ko, ako sa pagtuwang, si Baling Kepo, yung timbang nila, pero pagkanilan man, sabihan min talaga, ngayon oras na hindi, pero may narino, lamang din pusoy, kalablong dabera, arumilan na, hindi bayaran, dahil salamat, kayo kekongan, pamilyang Mineta, at kayong bilisan, kayong direktor, salamat ng tagal, direktor ang Manuel, ang kakong nakanuan, ang phone sound system, o yung meron bagla, at moking kasikan, huling niliyakot na, ang nasa napare, salamat na kita, at mga kondisyon, hindi ng gamit ka, yung direktor mo, at singin talatan, kumuha na ang nalapo, ang bayad hilingan, ang napaniwalan, ikaw makiramdam, paramdam mong bagya, bakang manhagkat, pero kanyang man, ay kami ang problema, hining direktor ni, rumapak nagwat na, ala namang sobra, ipanang kontrata, anyatet ang baro, yung pahinala, salamat, kayo kekongan, kekongan manalpe, yun suming kagarunan, ining oras ay pinang nagordiman, ako ikasweli, ay pinilarangan, kaya kumarinig, salamat na kita, ang kailangan mo, sinunod kanila, kaya lalong insistan, ingabot may pala, kaya parobi ako, oren nalatara, pero magandang man, akong kaluburan, ay kuning nangapa, namanong sitsuan, uling mapadano, ay manintigan, kung alam mong ikit, abel ng loya, nangitatan kami, ingakong basuto, eko ng malinda, pasalamat eko, eko atang eko, sabihan kong mausto, kaya kasano. Happy
birthday to you. Thank you po. Patangke. Patangke na. Kata? Papasol ko. YouTube yan. Ay, tangke ko. Tumesirain kaya katamong YouTube. Oh, yari ni. Yan na mo, ya ako na mo. Ay, ni exo yun. Oh. Tay. Okay. Wala na.